kan sa PHW. Ano, tigsibagan-bagan ninyo ini sa inyong mga papel, sa inyong mga rules and contribution bilang sa PHW. In attainment of the DOH trust under the kalusugan pangkalahatan. Ini po ikaw po ininimandang doon sa tuyang gobyerno at sa tuyang ahensya ng Department of Health. Framework cannot overlook. They are mandated to perform different tasks. Yan si mga trabaho po nito, depending on the needs of the members of their household. Sa pangapangakain po kang panay po ang bawat harong ng tuyang komunidad o catchment area. Ano po? Yan. Ini po ang mga specific rules ng mga ng PHW. Bilang sarong advocate, bilang sarong educator, bilang sarong disseminator, sarong linker or tagapamagitan, and a record keeper. Ano po? Iyan po example. Bilang sarong advocate po ang advocate. Ano ibig sabihin po ang advocate? Ano po? Ang ibig po sabihin ng sarong advocate, iyan po ang advocate of the current health programs, projects, and activities to improve access and use of health services. Ang advocate po na yan, iyan po sunod na kumbaga, nag-disseminate ng mga programa, nagtataon ng mga programa, kunyari, for example, manood niya sa maternal and child health. Diba? Sa mga pinapakot na magasin daw para mag-iwakitan yung mga lecture para ipasabot ko ang mga programa kan sa tuyang mga ginigibo kang health center. Yan kaya mga sa communicable and non-communicable diseases. Yan sa mga priority programs na inaabot ng Department of Health. Yan sa pagbabakuna. How to encourage members of their household catchment area to become a PhilHealth member. So, yan sa mga lalo po muna nakita niya ka po. Di ba, in-encourage na sila na para sa mga serbisyong may tatao na libre, na liin na sila mabayad. Kaya pag ang niya, di ba kita ni paraan para matawa ng PhilHealth numbers, yung mga mayong PhilHealth, ako member ng 4Ps, na mayo talaga ang PhilHealth, ikaw na po kita ni paagi para mabigyan po sila. Iyo po, sa po yan sa role nito, bilang advocate ng barangay, kan health, po, and how to encourage active community participation in disease prevention and control. Ayan po sa mga tigdi-disseminate ng information para sa inyo, po, para maiwasan ang mga helang na naglalako. Sarap po kita sa mga advocate kayan. Sarap kita, kumbaga sabi nga, di ba sa DOH, ang mga PHW, yan talaga pinaka-frontliner sa community. Kumbaga sa inyo, ang mga tao sa komunidad, sa inyo na nakakakuha ng informasyon bago pa makaabot sa mo. Ano po? Yan, bilang sa educator who will advise and counsel the community. Di ba, bago pa po magpakonsulta sa mga nurses or midwives sa mga center, kamu po munang hinahambot kang mga tao, di ba? Kaya nga gusto mo, mas na-educate ka mo para tama ang informasyon na itataon ninyo. Kasi something ka mong educator, na kumayo kami, kamu po ang presente dyan sa barangay. After 5 o'clock, maharali na kami or 4 o'clock, kamu na ang nakaprintera sa mga tao sa community. Kaya dapat, araman ninyo kung ano ang tamang information na itataon ninyo sa ila. Yan, providing basic information. Saka kamo kaya sa mo ma-inform, pero kamo na mo lang na nakakapot. Next one is disseminator. Ang disseminator naman, yan, maintain regular communication between local professional health workers and their catchment household. Ayan po, kumbaga, so information na naman po ay nito sa komunidad, ipapaabot nito sa mo. Ano po, halimbawa, si kainin tao, iba ngayon halina nga ay mga sampulan na yan, sige nga tubo. Kamu ang ma-disseminate
mapunta sa Ma'am Donna magpa-examine ng plema. Ano po, yan. Naabot po kaya disseminator. Ayan, matapang mo ka mga IPC materials, yung mga pamphlets, brochure, pag halimbawa, ito ngayon yung dengue outbreak. Ano po, ibang dengue outbreak. Ito ngayon pinapaabot niya ang DOH niya ni araw kayo ng mga activity or kamo po ang maanoan as a disseminator. Ano po? Tagapagmarista. And then, pag medyo mabilis ako, nila, kasi hinahabol naman siyempre ang oras. And then, a linker to facilitate an access or association of a community between local professional health workers and their catchment household. Yan yung link na inaabot yung nagdudugtong from the community to the BHW and then sa RLHO. Ano po? Ano ba ang masasabi ni Kapitan na nagiging chismo sa kamuta? Taga-arang ko sa ilang bandos. Ang wala kang komunidad na chismis ka mo, pero kay kuwanta na siya yung pamaraman niyan. Kasi para sa nila, sa safety, sa security, kang sa indang pagpapadas, makupo yan na yan po ang dapat ang sa komunidad. Makupo yan na chismis, makupo yan na kung ano pa man. Ano po? Kailangan constantly update their household catchment areas and the latest ordinances for the health programs or health-related activities supported by local officials or NGO. Ayan po si mga programa again na kayo po na ipaabot sa barangay. Kamu po ang link. Kamu ang madugtong. Kamu ang mapaabot. Kaya nagiging abot sa inyo, linker. Sa mga role ninyo yan. And then, record keeper. Diba? Kamu kung record sa barangay. Tapos maski si mga nag-CCI. Si mga nag-CCI ang pupuntan sa BHW. Kasi mas araw kang BHW ang mga tao sa barangay kaysa sa dyan sa barangay po. Kasi tandaan pa na sa San Joaquin ako, may nagnawan sa center na may CCI. Sabi ko, makapaka mo para ka mga kaputon. Kasi mas araw kang BHW ang mga tao sa barangay. Mas nga di ba kasi nag-deliver ng person. Ang hahapon ng BHW. Po, mas si profiling nindo si barangay mahapon sa BHW. Yan, record keeper. Po, kaya sa inyong mga lagbo, ang mga record book, mga lagbo nindo, kami ang updated. Kasi para pag nagkapot si midwife, pag nagkapot si nurse, diretso araw nito yung Kaya, iyan. Tsaka, iyan po ang mga records nito. Dapat po, may privacy din yan. Kasi record yan sa tawag ng pasyente. Then nyo dapat yan i-share sa ibang day man importante or day man ipuhan. Kung sika pa magkapot, sika dapat ang magkapot ng tawag ini, iba ka mo yung right para kasi may purpose. Pero kung ang purpose iba, dapat give nyo yan. Kasi yan, may confidentiality din yan. Po, kasi personal record yan ka sa itong mga tao sa komunidad. And then, yan, the general qualities that any community, each volunteer should have. Hindi pagkasasaro sa mga question naman. Ayan, number 1 is teachable. Openness to learn new things and accept feedback or mistakes for further improvement. Iyan, kumbaga, pag kami nagtutuklo sa inyo or nagkakaroon sa inyo ng mga kumbaga, sa inyo minamasama, kasi for yan learnings niya kay buhan, maaraman din ninyo yung mga bagay na dinigibo ninyo. Kaya mahalin sa mo, itutuklo para sa inyo. Kaya maging open ka mo sa inyo, learning. And then, inaako naman na team player. Ang team player naman na inapod, you work as a team, diba? Sa sarang kunyari, sa Grijalvo, sarang team BHW, si Ma'am Ikay, tapos si Barangay. Kumbaga, ang trabaho ninyo as saro, diba ko yung competition na, mo ngayon, naging ngayon ako ngayon, nakakuaning araw ngayon. Bako niya araw kaan. Kung kumbaga, isi-share nyo ang mga ideas ninyo, ang mga naaraman ninyo sa lambang saro. Kasi,
Dito po sa tuyang trabaho, we work as a team. Kaya na po kita team player. Ano po? Sharing ideas, ano mga ideas ninyo, kung ano mga information na nanulan nyo, pwede nyo i-share sa kapwa ninyo, BHW. And then, diligent and dedicated to work, perseverance, masigasig sa trabaho. Di man po kita nakaka-receiving na kulang compensation sa tuyong barangay. But since tinanggap niyo po ang volunteer work na ini, kumbaga maging masigasig man kita. Ano po kasi the fact na tinanggap niyo po ang work as a volunteer worker ng health, kumbaga accepted niyo ano po ang trabaho or kung ano mga tasks na dapat niyo i-perform. Ano po? Kaya although tamang man ba na di man siya mo ipangtrabaho sa pagkaya, ipahinan man nito po na diligent ka mo or masigasig sa inyong mga dinigay po. Kasi may mga in return din, may mga reward siya. Di man po financially rewarding. Di man ang financially rewarding ang mga trabaho ka. Pero, sa buot, magayon baga sa buot or nakakaumba na nakakatabal kita sa kapwa, lalo po sa araw yung sitwasyon sa health na di man po kapos na taban yung chance para magtrabaho ni karugaan. Ano po? And then, maging kind, sensitive, and considerate to others. Ano po? Yan, maging mapuot or kasi minsan na-interpret ang mga BHW ang tao sa komunidad. Tapos ang mga BHW na araw-araw ka. Kumbaga, i-video na lang dito si mga tao, mga pangangaipo kasi lalo na po sa mga tao ay mga nila, minsan sensitive sinsa, kumbaga, mas nakakasabot po kamo para maintindihan ang pansaro sa mga tao sa komunidad. Ano po? Ayan. Yan po ang topic niya. Yan yung role, yung mga langbang sa ito. Ano po? Kung may mga kahabutan, kasi mga next topic kita after kayo po. Yan po yung first question na kapag naman po sa pretest. Yan po, ang tatandaan nyo ay yan ang inyong mga role as a BHW. Yan yung mga dapat yung ginagawa na sa everyday na pamumuhay. Maski po kayo, kung ako sa center, nasa harungan mo, BHW pa rin ka mo. Ano po? Kasi may mga minsan matangapalgi, mga tutok sa inyo, mapabibi, may hinihika, masumipin mga salo, 24 hours din ang nito, ang ginagawa na ng trabaho. Kapag salo, very rewarding ang nito kasi financially compensated. Pero ang trabaho nito, very rewarding. Yan na lang po ang tandaan siya. Dali kaya iunin ang tao. Ano po? Any question po? Baka may nagdagdag sila mamigay ko si Ma'am Cecil. Mayo, pagaro mo pang masarap ka sana. Okay. O, kapatay na po ng question. Let's move on to the next topic. Matukaw lang ako kasi napaanak ko ng daan. Diba nakita sa next topic? Ini po, pasunod-sunod din. Ano po para di ka mo mawala sa Habang busy si Ma'am Ikay sa Check. check. Ang next topic na is about family planning. Harap mga ninyo kung anong mga okay. Sige, tawan ninyo ako na example ng mga ginagamit na sa family planning. Kondo, Ang plan. PMPA, IUD. IUD, ano pa?
Injectable. Ayun to. Injectable. Dako lang mga choices sa dako na choices dito sa family planning. Iyan, dahil lang ibig sabihin, what is the importance of family planning? Ano yung mga importansya kan? Parang self-explanatory na yan. Kanya-kanya kitang, pakasakot o kanya-kanya kitang explanation. Kung ano yung importansya ng family planning. Ayun, to prevent high-risk pregnancies among those younger than 18 years old or older than 35 years old. Yan yung mga tinaabot ng mga high-risk. Below 18 and older than 35 years old. Yan yung mga edad na pinipreventa na dapat ay muna mag-produce. Kasi medyo high-risk na yan. Pag below 18, tsaka pag over 25 na sa puso, dapat ay mag-produce kasi high-risk na yan. And those with 4 or more pregnancies and who have closely spaced pregnancies or concurrently ill. Yung may mga helang na di pwede magpadong. So po yan sa dapat ma-beneficial ng family planning. Ano po, si mga dako ng nagpados, dako ng inakit, nakaikuha na ng birth spacing. Sarap po yan sa mga mga kaipuhan ng mga family planning. Send ko na lang ang Yan, family planning picture. allow the women of reproductive age. Yan yung pera ha. Pinipicturean ko. Send ko na lang ang picture. Naka-video ko yan. Wira. Diyan pag ginawan. Women of reproductive age. To regain her strength after pregnancies and avoid premature malnutrition. Kasi, pag sunod-sunod ang pagpados na pagkasan 1 year pa, minsan yun, buling sa taon, ang matres o ang bahay bata na, di pa siya nakakaano sa normal na, normal na sitwasyon. Pag once na pag-aakit, tapos after 3 months, magpadus naman, di po, kumbaga, di pa siya, kumbaga, sa sunasunod niyang pagpadus, di makakuha ng tamang, kumbaga, normal na pagpapadus. Usually, po kaya. And then, family planning allows the couple to produce healthy children and avoid malnutrition. Lalo na po kung yan ang sitwasyon medyo masakit ang pagbuhay. Di matata na ng tamang or sapat na pagkakan si mga aki. Kung sunod-sunod po si mga inaaki. And then, the family planning allows couples to provide their children with better education and improve social welfare. Kasi pag sunod-sunod ang akin, tapos may stable na trabaho, ang tendency ang mga akin ay napapa-klase. Kaya sarap po yan sa mga rason kung ikot ang gobyerno ang family planning. If the couple decides to space their children, they can avail of short-acting methods. Yung mga short-acting methods na hinihan po si mga pills, si mga DMPA, si mga kumbaga may may time lang na hangganan, may hangganan lang kung sa inyong gusto. On the other hand, if the couple decides to limit their children, number of children, they can avail the long term. Ang long term na hindi po yan si ligation, vasectomy nga yung IUD na hindi pwede madilit tatanggalon Pero yung ligation, vasectomy, iyan po sa mga permanent na method ni so mga tinatalian na permanent method ni family planning. Kapag ni di po kaya sa discussion na ini, dahil kabaligid si may proseso, kunyari, ma-advise kita pag sa mga pills, sa pag-inom ng pills or sa mga iba-ibang klase ng family planning, di man po nabalik sa module na inita. Kumbaga, sa mga importansya ng kung ano kita nag-advise ng family planning sa tuyong mga sa komunidad. Kung ano kayo nila ng family planning, para arahan ninyo kung ano i-advise ninyo. Pag narinig nito na ang sarong queera or sarong babae sa community, may mati or naikipon magpadus or grabe ng may right lang kamo magsabi
sabi na ng family planning na kamo, magkama na kamo sa center para ma-advise na po yung tama. Ano po? Sa next, ano po, sa mga next session, siguro, i-ano naman nila or nila Ma'am Cecily or ni Ma'am Ikay para maaraman din din kung paano sa tamang pag-inom ng pills, kung paano ang tamang ang DMPE, kung perang bulan, perang andaw, para at least alaman po nila. Ano. Any question for our family planning? Magkapos ka mo, para may ano pa ako may energy. Lampas na kaya kami dyan ma. Ha? Hindi na Arahan nito yan ha? Hindi na nagre-reklamo kaya doon naman kami. Pero nagtitis. Para sa mga ano, para sa community na. Para ano, kasi at dyan, si Ma'am Cecily at si Ma'am Ikay, mag-simple ka mga hapon na dito. Ano po? Next is, yan lang po sa family planning para dito sa module ha. Yung importance, natandaan ninyo po yung importance na yan kasi nasa post-test na yan. Ano po? Take nyo kayo word for word na ano tignatarang politik. Based lang on your understanding sa pagkakaintindi ninyo naman sa mga topics na. Yan lang, kaya kuha na yung gusto mo, then kuha na word for word na sasabi ninyo yan. Ano? Kasi tandaan na ninyo yung mga important details. Next is, after family planning, pupunta tayo sa prenatal care. Ano? Ini na family planning. Sabi na ako sa ano. Next, ano ngayon? Gusto ko na yung magpados. I-stop ko na yung pills. Mapatanggal na ngayon ako ng implant. Kasi naka 3 years na, mapados na ngayon ako. Tapos nagpados na si babae, nagpados na ako. Kaya di kinakita sa prenatal care. Nagpados na siya. Yan. Yan din naman, mga round naman ng page. Thank you po. Okay, maternal health in pregnancy. What is the importance of having prenatal check-up? Ano, maski hindi ako magbasa na ini or maski hindi na hindi mo ini, aram na po ninyo kung ano si mga important siya kung ano ang sarong ina, ang sarong bados, kaya kung magpa-check up. Ayun. Prenatal check-up is given to pregnant women to monitor the following: health of mother and baby and detect any abnormality due to pregnancy. Ano yung mga abnormalities na pwede mangyari sa nagbabados? High blood. Yan. Glantia, yan. High blood pressure, diabetes. Kaya wala kami, ikot kami magpa-laboratory test sa mga pasyente pag nagbabados kasi dyan na hihiling ang iba pala yung problema ang sarong ina o sarong nagbabados. For example, iba ako ng sarong pasyente sa ibang barangay kato, bako mandigit sa Fernando, na after kung pigparapir ito talaga magpa-test. Ito pala, ikasin niya ni sarong nilang na may kuhan bunon. Iyon po, ang rason kung ano ikot kami magparapulit na, magpalaboratory na. Thank you po. Nakaikuhan na magpalaboratory dahil po dyan. Lalo na po ang paang bados, ikuha ni high blood pressure. Saro po yan sa mga pinabantayan ta. Ano po? Ikalawa, nutritional status of mother because of its consequent effect on the baby. Yan. Di ba, pag napiprenatal, pero may kami nagpapatimbang, pero may minyawagan, pero ang timbang, pero ang blood pressure. Kasi, hinihiling ta kung ang bados, kay kuhan mancheta, obese, o kaya kay kuhan ng additional nutrition ta, malnourished, or nababaan timbang, dahil nagtuma naman sa normal number kang BMI. Ano? Di ba pag bados, kinukuhanan nyo ng yuwa? Di ba pag nagpa-prenatal?
Saro po yan sa mga indicator na hinahagad para maaraman ko healthy ang sarong balos. Ano po? Yan, vitamin E deficiency, saro po yan. Good nutrition is important during pregnancy and only can get by eating a balanced diet. A balanced diet that is eating a variety of food from the food groups resistance intake. Yun na inis yung mga carbohydrates, rice, mga fruits, tapos gulay, vegetables, meat, yan. Ini po mga mga binanggit ko pong ini, sarap po yan sa mga kaipuan din sa mga balos. Kaya mo lang nagawin niyo po sila Ma'am Ikay, sila Ma'am Cecilin, pag nag-advise sa balos na dahil bawal ang soft drinks, bawal ang dahol na asin, limitahan ng asin, limitahan ng asukal sa pagkakan. Kasi ang asin po, dahol na asin, yan po sa mga nakakakausap sa ano o sa rumbanos, namamanas ang bitis. Ano po? Pag nagmamanas na ang bitis ng bados, saro po yan sa pinagbabawal aside sa timbang, halimbawa ngayon ang bados nasa first trimester pa man lang, pero nagmamanas na ang bitis. Ano po? Saro po yan sa sasabihan kang nurse o kang midwife na dahil bawasan ang asin sa pagkakan. Kasi saro po yan sa nakakadagdag or nakakakontribute kan sa inyong mga pagmamanas. Tapos, yung sugar, kasi posibleng magkakos niya ni inaabot yung gestational diabetes. Ang gestational diabetes po, yan po pagtaas ng sugar habang nagbabados sila. Ano po? Ayan po yung ang ibang bados po, pag sobrang taas ng sugar, nag-i-insulin po yan, tinatala ni insulin, para dahil sobrang taas para ma-normalize ang sugar nila. Kasi pag once na taas ang sugar kan sa bados, apektado rin ang aki. Posibleng magkaiba din yung diabetes ang aki pagluwas. Kaya po sa mga binabantayan na. Kaya, masyado tang tinutukluan ng na magkakanin tama. Dahil mag-bisyo, kasi ibang balos nag-iinom pa, nagsisigarilyo. Sarap po yan sa mga kapekto sa tulog na sa indang mga aki. Ayan. Ano nga ang importance of having prenatal check-up? Yun ito sa sinabi ko. Sumado, growth, size, and position of the baby in each trimester. Kaya baga check-upan tayo, may Doppler para maaraman tayo ang baby nasa tamang posisyon, kung tama ang heartbeat, kung tama ang sukol. Nailinin niyo ito na sa sukol, may bagaan ito lang ng ina. Iyan po na i-indicate kung nasa tama po. Itong number kang sukol na ito, kung nasa tama, duman sa edad kang akit sila o kang tulak. Kasi minsan, pag ito akma, may kwaning mga may diferensya na kaipuan i-address or sa sarong OB, sa sarong doktor. Kaya saro pa sa kung halimbawa presence of infection of the mother, whether viral or bacterial, which may greatly affect the condition of the baby. Yan, yung mga infection na nakuha kang bados, minsan yung urinary tract infection, yung mga rubella, yung sa mga, minsan ba rin nagkakatigdas ang bados, or chickenpox. Yan po sa mga binabantayan na ay pwede mangyari sa mga sarong nagbabados. And have women and couples prepare for delivery and plan subsequent pregnancy. Tinatabangan ng couple po. Gigibuhon pa, madali na mag-aki. Kasi iniwasan sana magkaigwaning home delivery and complications. Kasi yan po ang karamihan problema, lalo na naman sa medyo upland area. Pag sinasadya nila na they magpunta tulos sa hospital or sa birthing facility para kung posible naman na mag-akit sa hapon. Lalo sa part na
Kaya yung mga para paakit siya. Kaya yung problema ni nurse sa midwife. Ayan. May mga hilot pa. Alam pa, hindi sa cash entry. Kaya man yung mga LID, recorded. Pero inaghihan ko kaya, problema, kaya, thankful na lang ako sa cash entry. Tama yung para paakit. Ayun. Yan, another importance of prenatal check-up. Check-up care services, even during prenatal check-up. Yan, tetanus toxoid immunization. Ano po? Ang tetanus, toxoid immunization. Yan po sa baby na tinatawag ni Balapalmados. Yan, protects the baby against neonatal tetanus. Kasi sa pag-aki po, dahil ang posibleng infection or tetanus na maagihan ng aki. Ang tetanus toxoid po, sa uyan, sa mga magiging para ma-prevent ang mga bagay o mga hilang na pwede ma-encounter ng mga aki. Inimportable ka, tetanus toxoid immunization. Ayan, hindi ko po ninyo. Dahil may man sa akin. Malabo na nga. Hindi na, Ayan, okay na po. Yes, ma'am. TD1. As early as possible during pregnancy, TD1. Pag first napapanos, grabida 1. Alam na ito, ibig sabihin grabida? Si Pagpados, ma'am. Papanos. Ano ibig sabihin para or parity? Si Ate lang, pero si Ate. Very cool. Ayan, pag grabida 1, as early as possible during pregnancy, tinataon mo yan. Pero kami, nagtataon kami mga 4th month or Pero sa libro or sa mga trainings or seminars or based on study, as early as possible during pregnancy, tinataon na po yan. Tapos TD2, after 28 days, pwede na itaw ang TD2. Tapos, ang TD3 after 6 months, at least 6 months after ka, first dose. Ay, last dose pala. Iyan, nag-provide natin 5 years protection for the mother. And then, after kaya, pag halimbawa, nakados na naman siya, pwede mo na tanan ng TD4, at least 1 year later after the last dose. And then, pag TD5 naman, another year naman. Halimbawa, di ba na siya nagbados, pwede kayo mo lang tanan. Or pag nagbados naman siya utro, pwede mo lang tanan. Pwede na siya tanan mas isaw na lang. It provides lifetime protection to both mother and children. At least, sa kapos ng pagbados, pwede siyang makakuha kayong 5 na tulog. Ano po? Pag halimbawa na kanyang 5 na tulog, masasabi na siya na siya, protected. Sa mga infections. Ayun, ako nito. Next is micronutrient supplementation. Micronutrient supplementation ay si iron and folic acid. Tandaan kasi may vitamins na every month na iron supplement. So nasa red na packs na once a day na tinatao yan. Iyan para ma-prevent po ang anemia. Ang anemia po na yan po si pulakan dugo. Bako po yan si pressure ha. Si pula yan ng dugo. Na kasi, di ba pag nag-aaki ang vados, dahil pag ang dugo ang nawawala. Na pag nakulpong dugo ang nawawala, na pwede ang magkakos ni anemia. Ngunyan, to prevent magkakos ng anemia, as early as pregnancy, tinatawag na po ang supplement na iron para ma-prevent po ang kailang na anemia. Di siya magkulang sa dugo, sa pulang ng dugo. Kasi, importante din po yan sa development ng aki. Next is folic acid. Yan.
for the cell growth and reproduction. Deficiency in folic acid also cause anemia in mothers. Kasabay po yan naman sa pyrosulfate na binataona. Pyrosulfate and folic acid. Pwede ka pumas na fight, maganda ako sa ko. Ano po, para may energy na ito pong taon. Kaya po, pwede na po. Working staff kita. Kaya po, para lang sayang sa oras. Para lang na ako kumabang na nakakain. Tsara na lang. Tsara na Share. Oy, wala mo pa mo. Di ba pag nakaano kita, pag nagpa-postnatal visit, nagtataw pa ba ako ni ni Ayor? Kulang ang kutsara. Tapos po kita hanggang 9 days or hanggang 3 months. Po hanggang 3 months, pwede kita kayo magtao. Oh, after birth. Luwagi na. Luwagi na. Oh, Gusto ko na ito. yan. Next is, nakaikuha ng buntis is calcium. Ang calcium naman is to prevent in the development of babies, to help in the development of a baby's bone and teeth. A pregnant women should consume 2 to 4 glasses of milk per day to meet their calcium requirements. Diba po sinasabihan taong ina na mag-inom ng gatas dahil kaikuhan kang akit na dahil sa calcium na kaikuhan kang akit. Pero ang ibabaga po, ina or ibang tao po, ay hapon nila ng gatas mag-inom. May iba man po ibang pagkakan na rich in calcium or sa mga sa mga high-risk women or high-risk pregnant women, nagtatao po kita ng calcium carbonate. Kadto po, nagtatao kita sa gabos naman ng calcium carbonate aside from sa ferrosulfate. Kaso yan, tinatala na natin yan si mga high-risk women. Si about 35 years old and below 18 years old na buntis. So mga teens. Prenatals, ini po na ini-obsolete na ni, ini-take na ni. Kasi, sa muna to, di ba dati, kita, dati 6 ANC kita, nakaikuan sa Sarupados, at least makaayon na check-up, na prenatal check-up. Pero ganyan po, 8 ha? Ay, bakit natin sa hindi maganda? Kami, kada kami na. Then yung pag-usap, kasi yan po, dati, 6 ANC, kung sabihin, 6 prenatal check-up sa Laubang, Magmalo. Pero ganyan po na taon, ang inigibugan na, ganyan na 2026, sa bago pong ang Department of Health, 8 ANC na, makulang 6 ANC. 8 beses na check-up during prenatal period. Ano po? Sa first trimester, 2 sa second trimester, tsaka 5 sa third trimester. Iyan po ang dapat na check-up. Ano po? Oo, 2 sa second and 5 sa third trimester. Ayan po. Kunyan, ito ang dapat na pregnant women should have a total weight gain of 11 to 15 kilograms during the second and third trimester. If the woman is already overweight before pregnancy, she has to gain only 5 kilograms or more. May mga may mga
overweight or obese pa hanggang sa isapon pa lang sa first trimester. Dapat at least 5 to 9 kilograms or more lang ang pwede niyang idagdag sa laon-laang pagbubuntis. Kaya baga sinasabihan yung baga ang mga padus na medyo overweight or obese na medyo mag-control sa pagkakan or ang mga lang kung may important yung kakanon para na yun na magdagdag kasi once na nagula pa siya and then so gabag pa ng tulak niya pwede ka-apektuhan din ang sa niya lawas kasi baka niya kaya kang dulo niya ang gabag kang pwede din yan magka-costing fracture mas kinaisinda na natumba or nabalian. To prevent excessive weight gain, pregnant women must limit intake of sweets and certain drinks. Kaya kung mga binabawal ang Coke, ang soft drinks, ang mga carbonated drinks, mga juice, mga artificial juice, binabawal baga po yan sa mga balos para aside sa diabetes, magkakaiwas na ni magkakakontribute para magdagdag yung mga may mga preservatives, sodiums, bawal po yan. Ito naman yung mga adolescent, yung mga teen pregnant should seek medical consult from the nearest adolescent or teen health center if there are signs and symptoms or suspected pregnancy for proper evaluation and management. Hindi po si mga teen pregnant women na mga aki na nagpabados na nasa teen pa lang na kailangan na nila pag halimbawa na nag-consult sa inyo na dahil na daw ngayon ako nag-regla o kaya nag-save yan si Kasuka na dahil manilibang nila pwede nyo nang refer sa para maanuhan pero usually hindi po ang sinasabi ni na pag ang pasyente or ang aki na sa teen yan, confidential man syempre, hanggang di pa man na bubundar or di pa man na di talaga kumbaga, secretly or sasabihin na lang dito, kung kami na mahal ako panumiin, i-manage ang situation. Po, ang importante, as early as first trimester kasi ng pregnancy, nagkakabayan na. Kasi, mostly pag teen, ang bados, naaraman po yan na sa third trimester na or na sa second trimester na. So, mga crucial time, ang mga first trimester na may ponso ng magkabayan, dahil na po natatao. Po, kasi sa katatago niya na. Kaya pag malarap po kayan, discreetly or with confidentiality, i-consult niyo po sa mga nakaduty na nurse o sa mga barangay. Po, para magkagabayan ng tao. Ayan. A urine pregnancy test can still be negative for up to 2 weeks after miscarriage or even if she's already pregnant. Ang ibig sabihin po ay halimbawa, nag-miss na siya ng 2 weeks na na supposed to be pregnant niya na, naliba siya na malaya. Posible pa yan mag-negative. May chances are, pwede pa na mag-negative. And then, another, after 2 weeks again, i-try pa nila mag-pregnancy test. Yan na po, positive na talaga yan. Or, kung may napasinda, may paraan pa para malaman kung padus through blood test. Bako lang po sa ihi. Mapunta sila naman sa, sa medtech or sa laboratory para po maanuhan, para ma-test blood test, para maraman, para ma-sure kung buntis talaga. Halimbawa, doon na sila, di na sila ng period. Pero, naman sa, sa iba na kaya kaning case, ako naging pasyente na negative na siya, na may isa ko ng test result negative. Pero, pina-examine ko ni Sir Choi, positive siya sa